Yan po guys, ilalaga na po natin ang karne at gagawa po tayo ng dinakdakang baboy. Yan po, malambot na po siya, hahanguin na po natin. Ayan po, hiwain na po natin siya ng maninipis. Yan po, piprito na po natin. So yun guys, okay na, hanguin na po natin at ihiwain natin ng maliliit. So ayan po, nahiwa na po siya, ilagay na po natin ang ating mga rekado. Ayun po, ilagay na po natin ang sibuyas at sili. Isunod na po natin ang kalamansi. At lagyan na rin po natin ng toyo. Ilagay na po natin ang utak ng baboy kung wala po mayonnaise. Haluin lang po natin. At lagyan din po natin siya ng paminta. So ayan, tapos na po. Ganyan lang po kadali gumawa ng pork dinakdakan. Ready to serve na po. Kain na. Guys, kain tayo. Magkaroon tayo ng dinakdakan. Sarap. Asan ka na guys, tingnan ng asnang. Kain tayo guys. Guys, kain po tayo. Nalit na naman ako.